What's your take on this? I mean, ah, uh, eto ha, dati water cannon lang no? In interview namin kayo. Ngayon eh binangga na talaga. Ah, uh, uh, diplomatic protest sabi ng DFA, they immediately filed diplomatic protest, pero mukhang lahat ng action sa na ginagawa natin eh wala namang saysay at mga protest na ito eh just falling on the uh, deaf ears of uh, China. So what do we do next, sir? Kasi parang talagang hinahamon na tayo ng uh, gera nitong China, uh, Attorney J. Well, siyempre po, no, talagang expected po yan dahil nga tagal na silang nagka-carry out nitong mga dangerous maneuvers sa uh, laban sa atin. No? Uh, deliberate po yan, uh, plano po yan talaga nilang gawin. No? Kaya itong latest na pangyayari, uh, kumbaga hindi naman tayo nagugulat yan talaga yung risk na kinikreate nila no yung ginagawa talaga nila no? para sa atin po uh, syempre una akalma uh, kalma lang muna tayo dahil precisely ang ginagawa nila gusto, parang inuudyok nila tayo hinahamon talaga nila tayo gusto nila tayong gumawa ng hakbang para magkaroon sila ng excuse na banatan tayo kaya hindi tayo dapat uh, magpadala sa ganung klaseng patibong Uh, dapat lang po no na talagang isiwalat natin sa buong mundo itong mga ginagawa nila sa atin, na At uh, itong mga ang ang kumaga tunay na mukha nila, no? Kasi lagi nilang sinasabi na sila daw ay para sa kapayapaan, sila daw ay uh, uh, nag-manage na, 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 ma nitong dispute na to properly, professionally, pero nakikita no na uh, talagang baligtad sa katotohanan ang ginagawa nila sa mga sinasabi nila. Attorney. So ngayon po, syempre dahil nakikita natin yung prueba, no? Uh, dapat lang na kausapin uh, usapin na rin natin mga iba nating uh, kaibigang bansa, no? Para magkaroon ng isang joint and concerted effort laban sa, sa kanila, no? Hindi nito kailangan na uh, mag-makipagbakbakan tayo. Pero kailangan obviously na magkaroon ng uh, uh, united uh, front kumbaga, uh, ang uh, ibang bansa dahil hindi talaga dapat pinapayagan yung mga ganitong klasing uh, Uh, asta at uh, aksyon ng isang malaking bansa laban sa mga maliliit. Attorney Jay, uh, na ng iba't ibang bansa kabilang na ang uh, nanguna dyan, ang Amerika, Canada at European Union sa pambubuli na ito ng China. Pero if you can uh, if I can recall uh, or if you may recall attorney ang uh, Senate there was a Senate resolution uh, a month ago or a few months ago na ilapit na ito sa United Nations pero hindi po natuloy. Do you think kung uh, it's time now na mukhang hinold po yata muna yung uh, paglalapit sa uh, UN General Assembly, do you think it's time now, it's high time na ilapit na natin ito bago pang may masaktan o may mamatay uh, sa panig po ng uh, Philippine uh, troops? Uh, uh, well, hindi uh, Opo, hindi lang po sa UN, marami pa rin ibang mga international uh, organization na, pa, na pwede nating dalhin ito no ang iniisip ko ngayon particularly ay yung International Maritime Organization na talagang uh, nagse-set po ng standard sa international shipping kasama na itong mga safety uh, regulations malinaw na ang China Coast Guard ay hindi safety agency oo uh -huh. uh, malinaw sa ginagawa nila na nakikipagkontaba sila sa kanilang maritime militia uh oo -oh. na uh, promotor sila ng uh, ng panganib sa uh, karagatan. So, hmm. dapat po, oh, dun, dun umpisahan na natin na i-denounce talaga itong China para ang ibang mga bansa ay maabiso rin na hindi dapat sila makikipagtungo at hindi dapat sila makipag-ugnayan uh, dito sa ganyang kasing uh, post guard nila. At, uh, dahil uh, kumbaga, puro panlilin lang, lang, lang naman talaga ang ginagawa nila. Hindi talaga sila safety agency. Anong uh, magandang umaga, Professor Jay? No? anong uh, kaso ang pwede nating isampa sa kanila dahil exemption sa arbitral ruling ng 2016 ang military action. Tama ho ba? Damages lang yan eh sa mga nasira mga bahura. So with that, uh, ano ang pwede nating isampa na naman sa China at saan natin ito isasampa? Ang kaso. Well, ito po, no? Uh, malinaw na paglabag to doon sa isang finding na ng tribunal yung pag-carry out ng dangerous maneuver. Okay. Uh, wala po talagang basihan yung ginagawa nila laban sa atin, lalo na tayo ay nasa sarili lang naman natin EEZ. Mm -hmm. At uh, nagsasagawa tayo ng ating mga activities no, sa sarili nating barko, sa sarili nating EEZ. Mm -hmm. So ito po separate po na kaso to kumbaga no kung pwedeng uh, kung didesisyonan ito ng pamalaan uh, pwede silang ipatawag nga uli doon sa arbitral tribunal para mm -hmm. ipakita nga na patuloy ang kanilang paglabag sa international law at uh, Uh, ito po ay uh, maaari din gawin ng uh, pamahalaan base nga dito sa mga nakalap ng na mga video at uh, ebidensya ng mga dangerous maneuvering nila. Pero hindi natin talagang pwedeng igiit dyan yung jurisdiction natin sa iize. Uh, pwede actually. Pwede. Actually pwede po, no? Dahil uh una nga wala naman silang karapatan na humambalang sa atin. Hmm. No? Sa so sarili natin. Pero attorney, na, uh, supply, natin uh, how do we assert that? And we don't have the power, we don't have the capability na i-assert natin, exert natin na sa atin yung easy na yan. Eh, kagaya, binabangga-bangga lang yung barko natin, uh, Professor J. Well, again, no, uh, dahil nga ito ay uh, karagatan, no, uh, una, dapat, kung uh, kumbaga, hindi natin sila pansinin dapat, no, wala tayong tatanggapin sa kanilang mga claims. No, at patuloy dapat ang ating mga activity kung gusto natin whether it is pangisdaan o petroleum exploration mm. or any other activity, katulad nitong paglagay ng uh, isang outpost doon. ang uh, oh, wow. lahat po ng ibang bansa, alam na po yun, no? Yeah. na i uh, easy po natin yan All at right. continental shelf. Kaya wala talagang karapatan ng China na maghambal uh, maghambalang dyan. So, yung pag-assert po nung karapatan na yon ay itong uh, ginagawa natin ngayon na una nagpo-protesta tayo, pangalawa pinapakita natin sa buong mundo kung anong uh, mm. kalokohang ginagawa nitong China. Uh, pag kung sakaling magpafile po ng kaso eh isa rin po yung uh, paraan ng assertion no uh, again ito po lahat mga peaceful modes to no uh, peaceful modes of of asserting our rights and entitlement kaya mahalaga din na dumudulog tayo sa international community katulad nung nabanggit natin na International Maritime Organization para nga talagang ma censure at ma ostracize itong uh, China at uh, magkaroon ng iba pang effect katulad ng anong hindi i -cut off ng mga uh, Coast Guard uh, relations and cooperation agreements, mga ganon. No? Talagang ipakita hmm. na hindi pwede sa isang international community ng papayapa itong mga asta at mga aksyon hmm. ng uh, China. So sa pamagitan po noon, no, mararamdaman din po nila dahil siyempre meron silang reputation na pinipilit na ibenta. No? Eh, eh hindi, hindi sila mag, uh, doon ah uh, kung kitang-kitang ebidensya na baligtad ang, ang gawa nila sa sinasabi nila right. so lahat po ng iba nilang mga initiatives sa economic sa sa mga development mga ganyan lahat po yan apektado talaga no uh, kaya yun po yung ating pwedeng nating gawin yung ang kunbiga i-leverage talaga natin no okay para maging uh, ma ma mapabago ang kanilang behavior